Department. Ituloy mo, di pa lang yun, may PWH pa, Department of Public Works and Highways. May ambag kayo dito. Congratulations, ibang klase na. Everybody say, Happy birthday, Hazel! Happy birthday! Make a wish before you blow your candle. There we have, ladies and gentlemen. Kung kayo ay naupo dyan, ibig sabihin, registered ka na to play the next game. You are now registered to play the game. Okay. Inyo na yan. Regalo na yan. Ang final prize natin, 500 pesos. Okay. Sige. Ilalagay muna natin sa likod yung ating mga regalo. Ano? Sa ano nyo? Ayan. Lagay sa likod ng mga upuan. Hindi, sir, may ugit sa sa ako. Sir, ako mabantay. Pero pinagin ako kina-joke-joke pa. Anyway, ano yan? Ay, at may kinapon, magin siya. Naamo ko, pero may kina-joke-joke, sir, kay? Thank you, tay. Naman, tay. Mali daw. Mandalari, bakit mali? Naamay daw. Naamay daw, dapat? Papagin. Non, 50% less sa next birthday niya. Kung nag-host naman yung birthday niya, okay, thank you so much. Bring me with a twist ang laro natin. Ay, naku, talagang umuo. Alam na alam ang mangyayari, ano? Kukunin ang mga bagay-bagay. Pag nakuha ang bagay, balik sa upuan. Sir, pwede kayong tulungan ng mga katabi doon sa likod. Pwede kang hindi tumakbo at pwede kang hindi maghanap. Sila ang maghahanap. Iaabot lang sa'yo at uupo ka kaagad. Ganon. Ganon dapat. Pag wala kang upuan, out ka. Mabilisan, tayo tayo. Bring me flat screen cellphone. Then, flat screen cellphone. Oy, tama. Ganon po. Alam na natin. First round pa lang, pagod na si Mama. Si Sir naman, ang bilis ng tayo, pero ano? Doon tayo mababagalan eh. Black microphone. Abi mo? Black microphone. Ay, kalayos ang flat screen cellphone sa black microphone. Okay. Bring me, tayo lang po tayo. Lipstick. Wala ko na po. You're out.
Ang isa pressure man, ano? Ay, si Ma'am Lim naman, very giving. Very giving. Ang dami niyang lipstick. Ito sa'yo. Ito sa'yo. Ano ba naglalaro tayo? Okay, balik na po natin. Dali lang. Pakaboy na daw siya. Bring me! Dali lang. Hindi na host. Ako lang man ang host. Bring me susi ng sasakyan! Iiyak. Babawi tayo next round, kuya. I-check ko muna, be, kung susi ng sasakyan. Wala tubig, may sarap ka mo. Ay, ang cute naman ito, Mom. I like it, girl na girl. Okay, next. Dalawa ang ibawas ko, ha, para tasig na kay nagareklamo ng senior. Bring me! Yes, ma'am. Dalawang mawawala. Bring me belt! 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 Paano ka naman napinding? Okay, dali explain ko. Si Commander Bukay, ginano nyo? Aring mga bata, naka-inchindi ni sila, way problema, dire. Ay, 4 na 5. Naadirita na sa mga senior. Aring duha, nagbuot-buot dugang kapulungkuan. Naguyuin. Okay, pagbigyan na ni Ma'am Hazel, kay grabe pa rin kamo. Aring isa, naningkapot man magkuha sa belt, pero wala siya nakakaya, giguyot na lang si Ma'am. Okay, pasok. Bring me babaeng mahaba ang buhok. Mahaba ang buhok. 10, 9, okay. Ay, sorry. Okay. Sino lang yung nakaupo? Si Ma'am Lim, sino nakaupo? Si ate, at saka si kuya. Si Ma'am Lim naman, mahaba ang buhok, pero shoulder level na. Pahinay. Eto naman si Mami, sabi ko, bring me babaeng mahaba ang buhok. Sabi ng nanay, tara na. Hindi siya kinuha ng anak niya eh. Sumama siya ng kusa. Ibili kaya ang sarili. Thank you so much. Ay, naku, ang galing ng ending ay batch 80. O, tingnan niyo, the tears, the smile of joy. Alam niyo nung tsura ni Ma'am Hazel? Sumasayaw si Ma'am Hazel, sabi niya, hindi ko siya mag-gets kung ano, sige pa ba? Tapos may bata nagtatanong, sabi niya, akala ko ba, nag-practice sila, bakit magkaiba sila ng steps? Pinapinan ko yung bata, sabi ko, kuya, dalawa kasi yung trainer nila. Asan siya sa inyo, very energetic, tinapos talaga hanggang sa dulo-dulo ng inyong music.